Sukola dayo. Nagradang lang nila siya. Dara. Karang gid siya oh. Anghang siya karahi. Karahi siya guys. Ginaluto ko to sa bahay. Yan. Yan. Shout out sa boss ko pala na suman. Friend ka. Magandang kay Canada? Gutom ako. Favorite pa niya guys. Diyos ko pero dyan. Parang araw-araw ko na niluluto. Dati gadayit siya. So ngayon guys, aalis kami. Doon kayo pupunta sa labas. Sobrang kalat ng kwarto namin guys. Yan, kasama ko si Aiko. Puntahan natin si Aiko guys kasi ready na kami. Kakauwi ko lang. Tapos yun, aalis kami guys. Wait. Aiko! Yala madam, we're going now. Let's go. Nakapag-winter po si madam. Malamig. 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 So, Ikaw nga ito po kami naka-medyas. guys. Oh, kami just say hi. Malamig siya guys. Ang ganda ng ano niya. Sinuot niya guys. Look. Yan. So, papasok ko ng hawakan. Wait sa. Kuha mo tayo ng Yung slipper. garbage daw. Ito yung panlakal na. Chinilas day ka? Ako, chinilis ko. Chinilas tayo? Oo. Wait, Wait, ako, sa- hindi ko na magja-jogging. So, Aiko, say hi, madam. Hello. Ang kalat ng area namin, guys. So, yun. Yun na nga. Hintayin namin yung ate ko, guys. Say hi, hi. Say hi, Aiko. Hello. Hello. Aiko, what are you looking for? Aiko, magtapon tayo ng basura. Pumulagi sa ano mo ng kadiri iyo. Oh, dara day. Magtapon din ng basura, guys. So, nandito po sila. Yan. Amen. Yan. Nandito po kami ngayon. The Star Wall. Asan si ate? Uy! Tugaya sa ate. Yan po si ate. Yan. So, bababa tayo guys. Yan. Dala tayo ng basura. Yan. Nilamig daw sila. Nilamig daw sila guys. So, Siya ang tag ng short niya. yan. Ah, lalabas kami. Ah, baby. Oh my God. Si ka mo mag-open. Kaya dilim pa day. Dilim si Sami. Oh, dilim siya. So, walay open ang mall. Close dito ang mall. Ang basurahan, guys. Ano no? Tara dito. Ako pa'y gisugo las basurahan. Ha? Gadala ko basurahan, guys. Tahimik kay sila, guys. Tanaw, maglakaw-lakaw sila. Ngit-ngit kay sila, guys. Ata! Mingaw kayo. Mingaw kayo ang kuan. Kalakaw-lakaw mi, guys. Kay mo ato mig bank. Mag-deposit sa kwarta. And then, hoy, mga madam! Layo kasi naglakawan, guys. Tapos, ako ragay mo lang taga-camera. Tara! Ito mahirap na dito. Ito mahirap na dito na bakal. Kasi papakot. Mga gala girl to sila, guys. Asan? Ayan, basag yan lang. Basag. Oh my God, kawawa. May nabasag, guys. Hindi ko alam kung saan yun. Oh. Yun, dito kami. Tarawid. Say hi, guys. Say hi, sad kayo dyan, oy. Hi. Ako ang gid ako kay Dagway diri. Sila tikasan ki sila, guys. Let's go. Korigimo nilang ano. Ginawa nila ang taga-camera. At least may update of life ako ngayon. Aftershock to sa thunderstorm, guys. Thunderstorm ba tayo yun kagabi, di ba? Oo. Madilim dito.
walang ilaw. Na-bankrupt yata tong Ain. Bankrupt tong Ain, guys. Ha? So fast. So fast. Nandito na po sila. No. No problem. Then, aftershock to guys. Aftershock. Anong bibilin mo ba? Bong shop? Oo, bili ko na buong shop. So, bibili ka nito? Hindi, meron ako microphone eh. So, nagpapayos ako ng Na ano? yung cellphone. Ang mura lang sa kanya. And I tried this one before, sa? Sige. Ano yung kantahin mo? Try mo. Girl, you're my runner. Singer lagi ka day. Sige na. But change sound from there. Saman. Ganda na. Gutom na mo. Gutom na daw siya. Pupunta daw sila sa Abdulaziz. Yeah. Saan kayo pupunta? Abdulaziz. Ginawa nila akong taga-video guys. As in talaga. As in. Abdulaziz. Galing na kami nagpa-change ng mga kissing sa mga phone guys. Yan sila. Diyan yung ano mo namin guys. Para sa Vivo. Anong tawag? Ano nga andito? Yan. Diyan kami nagpapagawa ng mga phone. Tapos camera. Mga casing. Diyan guys. Ito na shop. Diyan. As in guys, malamig siya. Pero alam mo ang ginagawa namin. Lakwatsa kami guys. Ang tahimik ng ano. Against ngit-ngit kay diri guys. Ang dilim. Grabe. Lakad kami guys. So bumili siya ng ano guys. Cabbage at saka onion. Mag-movie lang kami daw mamaya guys sa bahay. Tapos tinan mo, sobrang ano, tahimik siya ngayon kasi malamig. Oh, masakit na rin yung tiil ko. Nangyari sa akin po. Hala, may pharmacy. Punta ko ng pharmacy. Saan ba? Kakain daw kami sa Abdulaziz. Guwapo kasi ate na lang. Sige ko. Kuya, menu please. Libre daw nila ako. Ito daw. Mudirin mo lahat, be? Ha? Murag na ipira. Asan na yan? How are you? Busy, brother? Bako? Dapat yung gloves. Ako pa siya tao na daghang kasi guys. Ang dami niya talaga yung gloves. Mag-gloves ka? Tapos, yan sila, naglibre siya. Naglibre to siya. Thank you, be. Te, kasi naglibre. Wala. Wala naglibre. Wala na. Kan. Zero. Brother. Ang sarap ng rice nila. Rice. Yung bread nila, perfect yun to talaga sa tagay. Anong ginana mo siya? Nagkalarit na gano'n siya. Brother? Yung dala natin mamay. Siguro tagit siya guys. Nagbayad naman no. Busy ka siya. So ngayon guys, umuwi na kami. Kasi 12 o'clock in the morning. So ganun lang kasimple yung simple life natin guys. Update. Ano malay ko nung pinamili nito? May shopping ka be? Shopping siya onion. Shopping ako onion at saka cabbage. Shopping siya onion at saka cabbage. Tapos ampalaya. Ampalaya. Saka extension. Extension. Ang lapit lang talaga guys. Sanda na kami. Tapos dito kami dadaan. Kahit lang may magandang karsada dun sa gilid. Dito tayo kami dumadaan guys. Look. Kung saan yung pangit yung dala. So, yan lang.
Update for tonight. Wow, famous pala be. Anong pangalan ng restaurant niya? Tagpuan. Tagpuan. Kaya nga reverse. Reverse Coffee. Pabalik. Pagka nakapunta ka doon one time at maraming tao. Maganda talaga. Ba't di mo mag-video doon? Sobrang ganda talagang view doon. As in, ang ganda. Asa nakapunta ka, te? One time. Anong ginawa mo doon? Pag sure eh. Pinundo ko lang tong baliw na to kasi nag-ino. Puntahan kita, be. Anong sasakyan mo doon? 9 to 7. 9 to 7? 9 to 7. Markanili. Asar. Magbas ka lang. Oh, alam ko na, ti. Uy, alam ko papunta doon. Ang tanong sa kabababa. Oh, ngayon, dumating na kami, guys. Nandyan lang po yung bahay namin. Makikita yung area na hotel. Tapos, yan. Mall. Dyan lang. Oh. Chika sila, guys. Chika. Huh? Sabi nila yung pang ano nila eh. Di ko alam yung pinagsasabi nila, guys. Basta dito. Yan lang yung video namin, guys. Bumili lang ako ng medicine sa pharmacy kasi alam niyo na may injury tayo, guys. Yun ang priority natin ngayon as of now. Self-love na tayo ngayon. Self-care, I mean. So, yan, dumating na kami. Yan siya, mga beshi. Papasok na kami. Lahat ng tao off yet. Wala? Sinong sabi? Tumawag ka? Nag-email sila. Nag-email? Na-accidenting nag-email ali sa akin. Pwede tingin ang email, ipa-forward naman sa akin. Hindi ako makareceive kasi yung email na binigay nila. Bago pa sa inyo yung ginagawa ko. Sige, send ko sa'yo. Sumide, please. Pre-forward ko sa akin. Salamat, guys. Good luck sa off mo, be. Na kasi tumawag ako sa sa mall. Kaya doon ko nalalaman na wala. Breakfast yun, guys, please. Wow, statue. Uy, nyaw, chingo. Oh. Tulog na yung mga tao, guys. Anong ginagawa niyo dyan? Okay. Tapos, ang tagal talaga siyang maglubat eh. 50% pa lang. Hindi ko ito siya nihuog. Dito siya. Yung bird natin walang pagkain. My God. Sustin, pinapakain pa siya, guys. Kaluot. Yan. Kaya natin dumipas. Okay na ang bahay namin. Madumi, guys. Oy. Ayan. Madumi daw. Ouch! Wait sa. Yan. Bye-bye na, guys. Bye-bye. Bye. See you for the next vlog.